Pag nito ka man namin. Jadi gusto yun, lalo ka, natin yung sakit. Gusto yun na. Maling rumestro nyo. Nga ta. Ala, naipitis ka ako. Pipigil mo lang. Naka-live kayo saan? Dapat taglengkat ta. Babay ka. Pipigil ko na aja ko na magmaglagat tumangkan na gitu yun eh. Balik na po na. Sige, mga sige. At yung sakit, atang. Atang. Ada may inutulungan, may kamot ka. Kung tuno, mamabay ka na mga manikas dito. Talaga mo mabila dito. Rungrung dumang boss. Lalo ko yung karata ko. Kung na, kung ato ka lang. Hindi na stroke yun eh, barasak tayo, maday. Hindi ka muna busay, no? Kung ano, gaya. Amok pa yan. Hindi na stroke yun, hospital ngayon marami. Well, hindi mo daw. Sakit. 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 Ito na. Ata na sakit na lang. Mama, natin mo din. Ata na sakit na taka dapat aling na kasada. Sakit. Wala mo din sa may kakasistat lang. Di ba ganyan dumay ka? Lala-lana pa na. Lana-lana. Medyo kita aja dia, juga dia aja masahin tengah aja aja. Amin ngalas aku mau kutung ko aja. So na ka puro tulang lang ko na, tulang. Nga so nakita ka tayo pakita mo. Di ba ganyan ipakita kanya mga ililutan na. Ina, jay na panaw. Pula si Murta jay pakitinay. Aman si Murta din eh. Adote. Mang kumuta. Dati na pa na sulang Si so Murta. sa rin no na. Si Murta. Si Murta bisa pakitinay aja bisa parang si Murta pakitinay. Si Murta. Si Murta kita dadlaw ko lang tayo ng mato. Yung bata. Ng mga kasta karot eh. Nagyata na kayo. Ay pina. Siyempre natin yung Sumo na kayo mo dyan may kasting ako. Nalaeng. Kung hindi nakita ka mo. Yung mat. Kita kasi magamin aja manung tawon nga ko na aja YouTube mo lang nanga kasi papamam na. Mga kasta. Hindi nakita ko rin ko. May dati ko nakita ko din kasta pero baka may dati ko na. Antay kasi papamay na kasta. Tara, adigrito ka ta. Oh. Hindi ko ko ala, bigay dagunog na. Ata mantok kul mo to. Lali ba man ikaw? Kurb na. Una, kulang. Pula ka tumo. Nagimar ka na. Nagimar. Kata pa kung natin nila paig na. Di ba kurak kanya mga kunata? Relax. Ina. Patayak sa mo tulog. Nagadaw. Patayak sa mo tulog. Nagimar ka raw. Nagaduma na. Kurang. Kabalik sa taas, so kadata na. Boss di mo boss tilamis ka babae lang ana. Kau lalaki ang lamlami ay wala na. Babae lang ka na. Takanigit pilang sumo ko. Yun na ko Ilak mo. Ilak. Ata dyan na buya mo di malimang. Yan. Asiko mo na. Relax lang. Sige. 1, 2, 3. Ay na! Wala aja. Okay na. Nagsisingaw sa aming nga. Nagsisingaw sa aming sa ano. Kinarap. Kita madam bata kita maginawaan ka. Tara sakit data, kita lapot na. Maginawaan ka ta. Nabak ma! Kita mapukuta di kuko. Nagpagday kukot na yun. Ginawa din. Ito na ito ito. Masakit ata. Ito na sakit ka. Takot ka. Padal di ko na ata nga yung mga kasong jami-jami kastono ko. Mga taon. Suward na eh. Tayo na di may kabilit taon. Lalo kayan. Madigas na tayo na nasak mo na lang. Ano eh, aja kuha. Sa pipikal amin tara kuha na sango na. At dito. Ano? Nagadum.
Kakalulpog. Kakalulpog. Nagadin mo. Tumot pag natin kilito. Nagsublay. Parang saan mo? Simuro pa natin kasi sila. Sige, kasi yun. Ano, gusto bang ito nakikita niyo? Siyempre, damdam kada bata makarelax ka taon. Hindi ba ngayon? Para sila. Ang kiludo na yun. Kung ano ito bang ganda nakita niyo? Medyo na nga to. Hindi nga to. Nahantot tayo. Madimay nga to. Kata na, sakit ang kalada, gumucho yun. Yung mga pinangkuntatay ka, kala simutay mo sa parang pagkakit. Sino ka lang mga tuwang? Simbalo. Sige, nga to ba? Timalaw. Tagalong ka ba? Na nga to. Tagalong ka ba? Paparoon. Kaparuan. Kukulita. Agi agkakulitan gi sango ti iskilan di kaparoon. Hindi kabayaran tao. Ay, Rexel? Rexile. Kana kami ni Rexile. Kaya ni Rexel. Kana kam? Kana kami mismo. Ay, kaya Limang pili kasi sinmay. Kaya si Mijinang na. Kakapusti ng minay. Pasinsin ko mga ginasawa na. Tataka lang yung gayang ko, tataka wala ba kasi singko. Nabayagan. Isuti. Pagtimay di ka naman dyan. Isuti pagpapilot ako ka lagi mara. Maginawan ta tel ay Simuro mo nun eh. Tapi sumursunod natin na. sumurso. Sumursunod natin eh. Sumurso. Ay, sa ikaw dati ang baba na ala. Sa baba na ta. Baba na pa kayo. Ata. Ata niya ata. Sumursunod natin may sa tempo na. Natangkang sa. Tumba ko tayo dahil. Kuya. Baka natumba ka kami ni Day. Teral, kilala ka. Ikaw mga ibaga lang. Siya. Hindi, yalan ka lang. Kita ko na ha. Mayata ko na. Iyalain ko na lang ha. Muna. Magbasa ka, tipag pagbulas ko mo. Muling ka na buya ka ito. Tapos nanumay mata na. Siya ta sikat. Los! Bakit? Buya ka ito. Kalmon. Mabuy-buyam lang yun. Nasa naranata mo. Ito naman. Babagat tope ka na pula nga ding kastan ko. Wah, ay babakat di ba? Di kata. Sabi ko na parin ko na ito. Okay, kata mga tao. Affected mo lang ato isakam ng isa. Uy na ito. Dugong flower. Nakapana ka di. Ang pakadjay, nakapana ka di. Ama ka di. Ano ko di ba Yung isa. Dumi mo ta. Nakalay pensa na duti makadawon pa may abroad data oy. Kita mo ka. So pagwapo ka. Lagi. Una ko na pa. Pagririto ka nga magbagay. Sikat. Ika ma'am. Relax lang. Bagkating ka. Ino. Nagano na ba't sa ka mo? Kana. Nagado insan nag-ano sa looban na nagsusublidan. Buwa naman tibukot. Lagi mo rin dapat makakata. Maginawang ka. Ito ibang yan. Sabay mo yung isa. Medyo awal lagi ko. Hindi mo magsabi dahil. Ako yung may nagtabang-tang lang sa tamang ko. Gimato ka na mo. Payak nun. Ito lang ako. Continue. Pero nakapana ka. Ito mas sumabit. O ayan. Baga, menurut sama tatinggad mo. Sabi, tawan eh.
Nasakit na siya. Nasakit na ng sulupan na takan ni Kay. Ato. Ito, Madati na ato. Nasakit dati kasi tinan. Siyempre, atati nasak ko Siguro ibay ka mati nagkarawali. Ha? ado na dislocate ko na banda. Hindi nga na lang ibang siguro. Ito ay ganun. Saka mapampandagam sigurado na maturog. Hindi na dislocate din. Tapos mapampandagam. Hindi makagaraw. Siguro. Maparigat eh. So, hindi makagaraw. Nabalik mga tiwato. Karne ka. asaw mati o kini na hindi taka to. Madam nakagana ko ba to? Madlaw mo ko lang ba to? Baka na. Baka mapag sa tibia ko lang. Isublit ah. Nagadog pa yun. Nakarating na. Ate mo bisa sumuro sa ko niya ito. Mayang ka rin. Ito. Ano bala yung din damang pili nga banda? Gilat ka sa amin. Lagi mismo matumbok mo na sa amin. Tapos kailan sa amin. Ay, sige may papabang video kay? Dati. Ko na. Girl, hindi alam hindi kami madipingasyon lang sa kakuha. Hindi kami ka bakit di may kita ka dito. Haji na time ka, wanang ika. Itatang mo ni return nga kwa? May soldado. Oo, ko na. Magkita ko. Medyo mabigbig kami. Haji na time ko, madyak pa yung mga doon. May sigod ko, may tiga. Ang bulang ko mga. Baga talaga nagsasawa. Baga talaga napasyatikal man na napayan yung sangkaw. Kapalitan ko naling aja gini. Piyo. Yun lang tayo nagpapabang video kay. May kat nga tayo pasikal na ata. Dapat nakulap na. Ito yung problema dito yung ako yung stroke. Ito yung number 1 na cause na ata ay liver. Itong mapol. Liver. Kasi tata, bawal ka protina. Lagi makan na baka ng protina. Kapag inukinan mo agad sa typical. Ano lagi iyo? Itlog. Tapos red meat. Lagi nuts. Pati protina dito. Itlog ko na ko. Nagrawat ako itlog ah. Ganom na ganom. Kailangan. Muna sa timog taktas. 8 glasses of water a day. Sobra pa yun ako ah. Dati sukat ti baso 330 ml bawat sa baso. Ang mungkin niya ako basta ko lang tao. Nang ti no litro ti ramidem na litro ajay. Kuha ajay mga less than 4 liters dapat ti may pusti ti may sagda. Adi wilgit mo kasta na eh. Ang mga na litro ajay. 4 liters ajay. 4 liter sa aja. Ajay dapat ma-consume mo ajay every day. Uwan. Kurang pa kanya kanya ah. Within 120 days. Ayos lang na kurang natin yan. Gaming ko yung gana 12 glasses eh. Noon napulot di panahon. At yun pang buhato pang certificate. Napiksamot ko may kwa dati. Nabrigat kagbiag na madya may karugod ko niya. Ah. Nagijihin. Tawag mo gagawin. Makikita ni Kwate ni... Nakalive. Makikita niya rin natin katawan na manchaw ka na dyan ubingan. Nakalive Ang nga ni bata. kayo makakakakadi ko alam niya. Ani, Aji anak na lang, nakulad isang walang timutaur. kaligo ko. Ay, 3 days. Matakso ko muna sa akin. Nakagas ka, ito dyan na lang yataw. Ne. Ni Richard na takaroon lumasat talong of bang. Richard? Nagprino, remor dyan na dyan sa side ka. Ay, isang ko balay milang ayan. Hindi. Ang sinig bigayam dyan, hindi bigayam mismo. Naganda ka ba ito? Delikado ka ito. Nag-iwar ka road. Nag-relax ka lang. Si Kamot buyag ka. Ha? Suma buyag.
Gimar ka daw. Maya ni. Damdamata ko tabagbagam sa gimar nga nagimar. Kulang ka may nakita. Pigo, nagano niya, nagano. May radyo na okay na madadagdag hindi yung shoulder. Kasi singkir ni Mang Dile. Bawang. Ano ka? May vlog ka kunan. Isurte agas tayo blood ko. Katawa. Wow! Sa pulon na kayo nga round. Teka muna parang ako na about. Aja pula. Kadug bibuya na boss. Kadug bibuya. Mayat, nagmayat. Ata na salita. Mama! Adang sama na. Gu 50 ko na naman tigin niya na. Arthritis mo data. Mama, gu 50. Lasin. Bro, ma, gu 50 ko na naman. Lasin ko lang uric acid na. Pagbago na. Kakasintay lang ka nung uric acid na. Pagituloy ko. Kuya, dalad na. Crystallize Tingin nga lang. Oh. So iwasan ko ah. Tama. Kalso din iwas daw. Kamu na piti Tayo ka pa. katakol kita. Padadagit na ako. Kita na ngati rutina na taligo naman ang rutina natin. Mayat. Dati pinagulit ko na kanya na. Ito, nagaluti ko na ako. Ito na. Magadaw. Puskol nga raw. Madi mo nga ilo, jipin na may ano, madi mo nga kasladyo masamasahin ko. Madi mo nga ilo. Sige, madi na kita, ganyan kasi kasi. Lagi ko. Uric acid. Kadang rumay di balay nga gauta na. Kung paano kasi yun. Hindi rumor di balay ni madi mo sagsag ko yan. Talaga kuan. Okay, nagatigat ka mo, gawin. Saka mo, gawain daw. Sige, tayo ko. Ya, ulit sa timula nga raw. Kalaso. Bawal ilutin ko natin. Kaya madi mo ilo data na ilo yata kung madi mo. Madi ilo. Ikaw kuha na lang gaji ko na eh. Ah! Ni! Kaya sa simbol na lang na gaji, di na di sa alahin. Nagadukin niya ako yan, nagadukan na dislocate kanya. Kagod to tabagim di siyempre. Nagtataraydan naging uric acid mo. Di ko nakita, di kalman na di pampamayam di aja pagkita din sa jack ka kwa. Ata ti kayak kumang ko ang arti kalman ta kwa. Gana sa manti pero matitinggag ko. Ikaw man yun. Ah, titingin, nagdapunin na, ito na. Nagaduwa ko tulog siya. Ano ka na baga na nga raw? Bukan na baga mga kwa. Bakit kanya din naman natin kita pinilo mo. Pabuhay mo yung pabuhay na ibaki na. Iba ka. Ate ti kayak kukulang. Bakit na nakarek? Wag, Adi nakatugaw. wala ka tugaw. Ay ni kagawad doktor aja. Taga Bilawan. Nakatayo ko di pagkapapanambal. Ada pa yung pangarotin niya Isabela kan Cavite. Ada pa din na minsan kuputa bataw. Ada may kita nga ko ang sakit lang na rami doon na aja ma. Aja bubul mo chow ba ko lang. Kung gini how many years ka na ko agad kasi doon na. Kita niya. Bigla na rungan. Tingnan ko maya na maya. Bag magiging marigar
Kita mamutabagi na na eh. Anak ng malabaginag. Isimula nagdadak lang pagi ka to. Itatang natang ka, nagpisango namang binini lang na. Ay, retire na sundado, tatang na. Wala nga mismo. Nga madipi ka sa bagay na may kita, madipa. Anak-anak na di... Kaya ka na darik sa'yo. O, najiblo. Yung madala na. Lay. Tali. Bibuyan eh. Ang kabel mo di balayan? Makot di mano ka di magtakpay. Kakabit yung kortan tayo simpak ko ng rabi. Talaga si ka, una. Buruk ko na ng aruke. Kasi mo kayo, dadak na bagi ko na eh. Napili na nabagkat ko, nakikitaw. Kita mo sa pipigsa. Kurang lagi ba? Hindi nakakaroon kami na dumabis na 50 years trabaho. Hindi mo gaano ko yun. Matakot. Kalau lagi video ko, may dami. Ako'y bakada! Ay, dakto na. Ilak mo. Nagbibuya.